Okay, bueno mga kaibigan, isa na namang magandang-magandang araw sa lahat. Bye na, magandang-magandang umaga mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre mga kaibigan sa ating mga kababayang OFW. Yan, at tulad po ng ating pong nakikita sa thumbnail sa title. At ngayon po naman mga kaibigan, ay pang-usapan natin ang isang napaka-importanting usapin. Mahalaga po ito. Sana ho hinihiling ko tapusin nyo hanggang sa dulo, sapagkat hihilingin ko sa inyo ang inyong komento para mayroon tayong pinagsanib na idea patungkol po sa isyong ito. Ang ating pong pag-uusapan ay patungkol pa rin po kay Senator Rovin Padilla. Alam nyo ho mga kaibigan, nakakalungkot isipin talaga na hindi pa man nakakaupo ay talagang masasabi nating inulan na siya ng batikos. Ito ho ay patungkol sa simpleng pasasalamat lang kay Cres Aquino. Alam niyo ho mga kaibigan, dahil dyan ang daming mga lumabas na mga sinabi ng tao sa kanya, na ng taong bayan, Judas, hindi maaasahan, kung ano-anong mga sinabing negatibo patungkol sa kanya. Napakahalaga po nito kasi ang akin pong iniisip mga kaibigan, sa pagbubukas ng 19th Congress, isang katanungan na mumutawi sa isip ko, saan siya papanig sa ngayon? Alam naman natin na mahalaga ang bilang pagdating sa Senado. Dahil kahit papano, kapag kuha mo ang numero, ang karamihan, eh mabilis na umusad ang ating mga programa. Well, inaasahan naman natin na sana, tulad ng sinabi ni Pastor Kibuloy, sana andun pa rin siya sa panig ng majority. Okay, now, isa pang malaking katanungan. Kung ating babalikan mga kaibigan, madaming humanga kay Rovin Padilla sapagkat madali niyang naipaliwanag ang tungkol sa federalismo. Actually, nakuha niya yung middleman. Nakuha niya ang kaisipan at kamalayan ng mga middleman. Kung kaya't hindi natin na may pagkakaila na ito ay isang factor para magdala sa kanya patungo sa tugatog ng tagumpay sa Senado. Nakuha niya yung karamihan dahil sa napakagandang paliwanag ng federalismo. Alam natin na ang sambayan ng Pilipino ay naghahanap ng material na magsusulong at magtutulak tungo sa pagbabago ng sistema ng ating bansa. At nakita ito nila sa kaisipan ng isang Rovin Padilla. Ang malaking katanungan ngayon mga kaibigan, papano na ito? Okay, so kung sakaling maisusulong niya ang federalismo, pagbabago ng sistema ng ating lipunan, so ang mangyayari dun, mayroon tatlong factor eh. Tatlong factor ang pwedeng mapabago sa sistema ng ating lipunan. Una, yung tinatawag natin na CONAS, Constitutional Assembly. Okay? Pangalawa, pwedeng CONCON. At ang pangatlo ay ang People Initiative. So tatlo siya. Itong tatlong ito mga kaibigan, involve ang usapin ng tao. Now, ano sa palagay nyo kung isusulong niya ang federalismo gayong medyo nababawasan ang tiwala ng taong bayan sa kanya? Ang pinagbasihan natin yung unang vlog natin mga kapatid, ha? Yung unang vlog natin, ako wala akong masamang ano, wala akong masamang impression, negatibong sinasabi kay Rovin Padilla, kasi katulad ng sinasabi ko, mas gusto kong tingnan muna ang kanyang kakayahan kapag nakaupo na siya. At doon natin tingnan kung ano nga ba ang tatakbuhin. Bumuto ako sa kanya dahil naniniwala ako sa kanyang kakayahan. Pero hindi natin maisasantabi. Bilang vlogger ako, hindi ko pwedeng isantabi yung damdamin ng mga tao na nagkukomento sa
video na yan, sa vlog na yan. At lahat, halos ng mga tao, karamihan, ay mayroong negatibong emosyon. Ilan sa kanila ay naabudol, mga salitang ganun. Oh, madaming mga salitang mga sinasabing negatibo. Ang tanong, doon sa pagsusulong ng federalismo, paano niya gagawin ito kung mananatili na ang kanyang pagkatao ay pinagdududahan ng sambayan ng Pilipino at ng mga taong bumoto para kay BBM? Oo, sabi ng iilan, hindi naman lahat doon eh, mga loyalista. May mga ibang factor din o ibang organization, civic organization na nagpunta sa kanya. Pero hindi natin pwedeng isantabi. Ang common denominator at ang ating pong basihan dito, yung 31 million na naglukluk kay PBBM. At itong mga taong ito ay nakatingin at nagmamatsyag. Siyempre, sa katagal na panahon na uhaw ang tao, maibalik ang Marcos sa pamahalaan. At this time, eto na ho nangyari. Pagkatapos, hindi pa man nakakaupo, ay mayroon ng mga samot-saring negatibong mga naglalabasan na mga, kumbaga, ay mga taong tila nagpapahayag ng paglaban sa pamahalaan. So, wala akong masamang tinapay para kay Robin Padilla, kay Senator. So, lang sinasabi ko, idol ko nga ho siya. Kaya lang ho, ang inaalala ko, kung siya mismo ang hawak doon sa Committee ng Constitutional Amendments at siya ang mamamahala ng pagsusulong ng pagbabago ng sistema ng ating bansa. Paano niya ito maipapahayag, maihahain? Kumbaga, para kang magbibigay ng isang putahe sa mga tao na tila, tika nga, baka ho, may lason ho yan, ha? Tika ha. Di ho ba, mga kaibigan? So, ano ho sa palagay nyo? Kung kayo po ang tatanungin, mga kaibigan, eto tayo ho, patuloy tayong nagbabantay sa mga issues political, kasi patuloy tayong nagbabantay kahit papano yung ating mga followers ay mabigyan naman natin ng idea. Ngayon ho, kung kayo po ang tatanungin, mga kaibigan, una, kung isusulong ang federalismo ng isang Robin Padilla, sa kasalukuyang papayag pa po ba kayo? Ano ho yung magiging komento at damdamin po ninyo? Ano ho sa inyong palagay? Karapat-dapat pa ba siyang manguna para sa pagsusulong ng pagbabago ng sistema ng ating bansa? Well, mga kaibigan, sana po ay mag-comment po kayo tulad ng sinasabi ko. Binabasa ko po ang lahat ng inyong mga comment at siya po ang nakakatulong upang masigit pa po tayong mag-gawa ng mga panibagong mga topic. Araw-araw po, mayroon po tayong mga political topic. Ano po? So, thank you so much po sa lahat ng mga nagtitiwala sa atin at lahat po ng mga nagko-komento at nanonood ng ating video. Maraming salamat. Sana po palike na lang po, ilike na lang po naman natin at i-share po ang video ito para po mapaabot po sa karamihan. Maraming salamat po sa inyo. Again, mga kaibigan, bantayan po natin ang ating Marcos Duterte na pamahalaan. Isang katanungan ko lang po sa inyo, naniniwala po ba kayo sa kakayahan ng isang Robin Padilla sa pagsusulong ng federalismo? Magandang araw po muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako po si Taong Gala. Maraming salamat po.